So what are these limiting beliefs? Limiting beliefs ay yung mga paniniwala mo, no, sa sarili mo. And an example is yung karamihan sa atin nagsasabi nito. Wala akong pera, no, dahil empleyado lang ako, mahirap ako. Kung kaya't hindi ako makakapagpundar sa isang magandang negosyo. Yes, it is one of the main reasons why people don't succeed. But take it from me, nanggaling lang din ako sa wala. Pero kung ang kung nag-stick ako sa ganung paniniwala na oh, dahil wala akong pera, hindi ko kaya 'yan, no? Hindi ako makakapagpundar. Therefore, talagang wala akong gagawin. Pero dahil, no, I had to overcome that. Na okay, fine, I know na ngayon wala akong pera. Instead na magiging stopper ko ito para hindi magpursige. Dahil, you know, yun na yung kumbaga situation ka eh, nawawalan ka na ng gana. Ang ginawa ko, it served as my motivation to actually push harder and better so that I can get out of that pain, of that struggle. You know, your belief really affects your decision making and your actions. And, you know, if you are the one already telling yourself that I can't do it because I don't have money, then obviously, wala kang gagawin. Even if, you know, marami namang mga available resources around you, hindi mo ito makikita, hindi mo ito ma-appreciate, hindi mo ito ma-leverage dahil kinondisyon mo na yung sarili mo na wala kang pera. So, paano ako, no, nagsimula kahit wala akong masyadong pera? Inalam ko kung anong meron ako, 'di ba? Meron akong kakayanan mag-buy and sell, you know, mag-resell kahit wala akong puhunan. Yung trabaho ko, I had to practice delayed gratification na hindi ako basta-basta bibili ng kung anong mga luho. Inuna ko muna yung mga pag-iipon para makapag-invest ako sa isang negosyo na makakatulong sa akin para makawala ako sa aking 9 to 5 job para hindi na ako magre-rely sa salary ko na sakto-sakto lang. Diba? So kung ikaw identified mo yung struggles mo at, you know, meron kang pinapangarap, ang sekreto lang naman is you focusing on the solution so that you can achieve what you desire. Hindi po talaga dahilan na wala kang pera kung bakit mag-fail ka sa buhay. It is how you, kumbaga, how you see things, your perception, no? Yung paniniwala mo. Kaya make sure na i-change mo yon.